ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mundo ng pag-ibig, may pagmamahalang umuusbong pa lamang at meron din namang natutuldukan. Ngunit sa isang relasyon, na pagkasundo ang tapusin na lang ay posible pa kayang maibalik sa kung paano ito nasimulan. Ikaw kabarangay, kaya mo bang magbigay ng second chance sa taong dati mo ring minahal? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Ako po si Maiko, 30 years old at taga Makati. Social media manager ako ng isang private company, Papa Dudut. Mula nang magkakatrabaho ako ay bumukod na ako sa mga magulang ko at nag-decide na lamang na mangupahan. Gusto kong simulan yung kwento ko sa naiibang paraan. Sa halip kasi na sa simula ay sa dulo ko ito uumpisahan. Boyfriend ko na po si Jomel for almost 7 years. Magkaedad lamang kami at nagtatrabaho naman siya bilang isang full-time barista. College pa lamang kami noon nang magsimula kaming magligawan. Patuloy na tumatag ang relasyon naming dalawa kahit nakatapos na kami ng pag-aaral. Pareho namang boto ang pamilya namin sa isa't isa. Sabi pa nga nila ay suportado nila kami kung babalakin na naming magpakasal after college at nakahanap na ng trabaho. Hindi ko na nga mabilang kung ilan na yung mga nakapagtanong sa amin kung kailan daw kami ikakasal. Napag-uusapan naman namin yon ni Jomel pero alam namin na pareho kaming hindi pa handa ng time na yon. Yung pinakamalapit na lang sa pagpapakasal na nagawa namin ay ang pagli-live-in naming dalawa. Nagsama kami sa isang apartment at naging masaya na rin naman, Papa Dudut, lalo na at mahal namin ang isa't isa. Habang nagpapatuloy ang pagli-live-in namin, sunod namang naging tanong ay kung kailan kami magkakaanak. Alam naman naming hindi pa rin kami handa sa ganong responsibilidad. Pero gusto naming subukan na maging isang magulang, Papa Dudut. Yun ay para maging handa na kami sakaling dumating na ang pagkakataon na magkakaanak na kami. Pero nang time na yon ay hindi bata ang naisip naming alagaan, kundi isang pusa. Maaring weird yon para sa iba pero marami rin naman talaga na mas piniling maging fur parent muna. Isa sa napaka-cute na ragdoll cat nga ang nabili namin. Puting-puti po ang balahibo niya. Medyo brown yung dulo ng tenga at kulay blue naman ang mga mata. Unang kita ko pa lamang sa pusang yon ay gumana kaagad ang pakiramdam ko kaya hindi na kami nag-alinlangan pa na bilhin yon kahit medyo may kamahalan pa, Papa Dudut. Pinangalanan naming yan ng alaga naming pusa. Sa katunayan ay para na rin kaming may anak dahil alagang-alaga namin yon at sobra-sobrang atensyon pa ang naibibigay namin. Perfect na nga para sa amin ang ganong klase ng setup, Papa Dudut. Pero hindi lang namin inaasahan noon na habang tumatagal ang pagsasama namin ay mas nakilala pa namin ang isa't isa. Saka lang namin napagtanto na marami pala kaming pagkakaiba. Hanggang sa naging dahilan na yon ang madalas naming pagtatalo. At dumating na lamang din yung araw na nagpasya na kaming tapusin na ang relasyon namin na matagal naming inalagaan, Papa Dudut. Simulan na natin yung hatian ng mga gamit dito sa bahay.
Itong mesa, sa akin na to. Kailangan ko to para sa bagong apartment na nakuha ko. Okay, yung sofa naman yung sa akin. Alam mo namang hilig kong humilata dyan after work. Sige, pero yung throw pillows, sa akin yan ah. Ako nagpagawa niyan sa friend ko. Sure, yung microwave oven sa akin na lang yan. Di ka naman mahilig gumamit niyan. Delikado kasi yan kaya ayoko talaga. Mabubuhay naman ako nang hindi gumagamit ng oven, no? Walang delikado. Praning ka lang masyado. Pag-aaway na naman ba tayo? Tuloy na lang natin tong hatian ng mga gamit para matapos na. Kung sa'yo yung microwave, sa akin na yung TV. Uy, teka. Ako bumili niyan eh. Ikaw yung bumili, pero 30% din yan yung binayaran ko. Baka nakakalimot ka. Loan ko yung ginamit na pambili. At ako rin nagtuloy sa pagbabayad nun. Still, may 30% pa rin akong ambag sa TV na yan. Bumili ka na lang ng bago. Kaya mo naman eh. Mas malaki sahod mo kaysa sa akin, di ba? So hanggang ngayon, issue pa rin na mas malaki sahod ko kaysa sa'yo, ganon? Sabi ko na nga be. Dati yon. Siyempre hindi na ngayon. Bakit pa? Hiwalay na rin naman tayo, di ba? Baka ikaw na lang nag-iisip nun. Ba't defensive ka? Ikaw naman nagsimula ah. Akala ko ba maghahatian na lang tayo ng mga gamit? Parang gusto mo pang magsimula ng away eh. Seryoso? Ako pa talaga? Ay, ano pa nga bang bago? Daming satsat. Tuloy na natin. Fine, sa'yo na yung TV. Hindi rin naman ako mahilig manood. Ikaw lang naman nag-e-enjoy dyan. Yan! Ganyan sana para di na tayo magtatalo pa. Yabang. Basta yung aircon sa kwarto, sa akin na rin yun ah. Sure. Paano si Ian yan? Paano nga ba? Di naman natin pwedeng hatiin yan. Malamang. Kaya nga pag-uusapan natin ngayon, di ba? Mukhang matatagalan pa to. Pwede bang sa susunod na araw na lang? May meeting pa kasi ako eh. Yan ka na naman eh. Kahit ngayong hiwalay na tayo, hindi mo pa rin talaga magawang magbigay ng oras para sa mga mahalagang bagay. Di naman sa ganun. Nakaschedule na kasi yung meeting ngayon. Alangan namang di ako umattend dun. Mabilis lang to, huwag ka mag-alala. Hindi ko uubusin yung precious time mo. Nakakaya naman kasi sa'yo, no? Napaka-busy mo nga palang tao. Ay, Maiko, ano ba? O bakit? Yun naman kasi yung ipinapakita mo lagi. As if naman ikaw lang yung busy sa ating dalawa. May mga importante rin akong gagawin pero inuna ko muna to. Naglaan ako ng oras kaya please lang. Gawin mo rin naman yung part mo. Ang dami mo pa talagang sinasabi. Diyan ako bisit na bisit eh. Pwes pareho lang tayo. Hindi ako natutuwa sa'yo. Kaya nga gusto ko na matapos to. Sige, para wala ng gulo. Tapusin na natin to. Papa Dudut, nagkausap na rin naman kami noon ni Jomel tungkol sa for baby namin na si Yanyan. Nagkasundo kami na mula Lunes hanggang Miyerkules sa akin si Yanyan at Huwebes hanggang Sabado naman ay kay Jomel. Sa Linggo ay salitan kaming dalawa depende sa schedule namin sa trabaho. Laking pasasalamat ko na lamang dahil kahit para sa sandaling yun na lamang ay nagkasundo kaming dalawa. Habang nag-uusap kami noon ay hindi ko maiwasang tumitig sa mukha niya at balikan ang mga nakaraan namin. Hindi ko maiwasang alalahanin ang panahon na hindi pa kami napapagitnaan ng kahit na anong pride. At hindi pa namin masyadong pinapansin yung mga pagkukulang at pagkakamali ng bawat isa sa amin. Hindi pa kasi big deal sa amin noon ang mga bagay na yon. Pero syempre, hindi ko naman magawang sabihin yon sa kanya at alam ko at malinaw naman sa akin na tapos na kaming dalawa. Pareho naming gusto ang desisyon na yon at aminado naman ako na wala na rin akong balak na makipagbalikan pa sa kanya. Nasagad na rin kasi ako noon sa sitwasyon namin at hindi ko na alam kung papaano pa siya pakikitunguhan gaya ng dati. Pero siguro naman ay hindi na rin masama na sariwain ulit ang mga alaala naming dalawa. Parte naman yon ng masayang pagsasama namin at yun din ang patunay na meron din namang magandang nangyari sa tagal naming nagsama. Lalo na nga noong panahon na una naming nabili sa pet shop ang for baby namin na si Yanyan.
OMG! Sobrang cute naman ng pusang to. Nakakagigil. Oh, huwag mo na masyadong panggigilan. Marupok pa buto niyan. Kasi baby pa, ganon? Oo, di ba nga? Kaya tayo bumili ng pusa kasi ito yung magiging baby natin, pansamantala. Habang di pa tayo ready na maging parents sa totoong baby natin. Sa ngayon, cute na kuting muna. Pero paano kung hindi pala tayo fit para maging parents? Baka mag-fail lang tayo. Bakit ba kasi ang nega mo? Kung kaya ng iba, kaya rin natin yon. Konting tiyaga lang. Tsaka it takes time naman talaga. Hindi naman agad-agad perfect parents na tayo. Yung pagiging parents sa totoong anak natin ang tinutukoy ko, ha? Alam ko. Kaya nga ngayon pa lang, kahit sa pet lang muna, i-practice na natin yung responsible parenting. Huwag ka na mag-worry masyado dyan. Ang advance mo kasi mag-isip Sorry naman, medyo natakot lang. Hindi kaya biro maging isang parent. Malaking responsibility na yung nakaatang sa atin nun. Hindi na yung gaya ng ginagawa natin sa mga pamangkin natin na hihiramin lang tapos kapag hindi na kaya o nagsawa na, ibabalik sa parents. At kapag nagkaanak na tayo, di natin pwedeng sukuan yun at ibalik sa sinapupunan mo yung bata pag di na natin kaya. Challenging nga. Yun na nga. Ay, tara na nga. Gigil na ako Gustong gusto ko na siyang iuwi. Siya lang? Funny mo, syempre kasama kitang iuuwi, no? Sinong tatay yung ama nitong anak natin, ha? Panagutan mo ko. Uy, hinaan mo nga boses mo. Baka mamaya isipin ng mga nakakarinig na nabuntis talaga kita. Tapos ayaw ko panagutan. Basta, iuuwi rin kita. Kala ko iiwan mo na ako Pwede ba yun? Nagsasama na nga tayo sa iisang bubong At nagbabahay-bahayan. Alam mo, sira ka talaga. Okay nang sira. Basta sa'yo lang may tama. Ang corny. In fairness, ngayon ka lang naging ganyan. Grabe naman sa corny. O siya, tama na to. Iuwi na natin yung anak natin. At simulan na natin i-practice yung pagiging responsible parents. Wow, parang tunay Ay wait, bibili pa pala tayo ng gatas niya at mga laruan. Doon na lang tayo sa kabilang pet shop. Mukhang mas mura doon kesa dito. At nagsimula na nga. Certified nanay ka na nga, babe. Ha? Dahil lang sa gatas at mga laruan niya? Syempre hindi lang dahil doon. Ano? Kuripot ka na rin di ba ganyan na ganyan yung mga nanay? Natututo na magtipid. Kung saan mas nakakamura, dun sila. Kasi mahal naman talaga dito sa pet shop na to. Tsaka ang laki kaya ng… Shh! Okay na, mami. Okay na. Tara na dun sa kabilang shop. A mother knows best nga, di ba? Che, tara na nga. Papa Dudut, yun yung panahon na puno pa kami ng matatamis na ngitian, masasayang tawanan at madamdaming mga pangako sa isa't isa. Yung parang wala pa kaming ibang iniisip dahil maayos naman ang relasyon namin at estado sa buhay. Pero hindi ko akalain na posible rin palang matapos yon. Unti-unti kaming nawala ng gana sa relasyon namin hanggang sa magising na lamang isang araw na hindi na namin gusto ang isa't isa. Pareho na kaming sumuko sa mga dumating na mga problema at sa malaking pagkakaiba namin sa mga bagay-bagay. Doon na nga, Papa Dudut, mas nanaig yung pride at tuluyan ng sinibak yung natitirang pag-asa na meron kaming dalawa ni Jomel. Tanggap na naming pareho yon at wala nang gustong makipagbalikan pa. Ipinagpasalamat na lang namin na natapos ang relasyon namin na hindi kasing gulo tulad ng sa iba. Walang parinigan sa social media at walang siraan na naganap sa mga kaibigan. Kumbaga ay naging civil pa rin sa isa't isa. Kung kailangan mag-usap pa rin kahit tapos na kami ay nag-uusap pa rin talaga. Hindi na namin kailangang i-block ang isa't isa sa Facebook at hindi na rin namin kailangang magpaka-sad girl o sad boy sa isang tabi. Yun kasi yung kagandahan sa pagiging mature naming dalawa. Kinailangan naming i-handle ng mas maayos ang naging breakup namin. Lalo na't nasimulan na rin yung pagiging parent sa fur baby naming si Yanyan. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero siya na lang talaga ang dahilan kaya meron pa rin kaming koneksyon sa isa't isa sa kabila ng naging breakup naming dalawa.
Inisip na lang namin na ginagawa lang namin yon para sa alagang nagbigay rin ng kulay sa nakaraan naming pagsasama noon na naging masaya naman kahit papaano, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging mahirap ang simula ng pagiging for parents o magulang para kay Yanyan. Doon ko lang kasi na-realize na ganun pala ang pakiramdam ng mga mag-aasawang nagkakahiwalay at naghahati-hati lang sa responsibilidad sa mga anak nila. Alam naman naming pusa lamang si Yanyan pero syempre parang anak na ang turing namin sa kanya. Kaya hindi rin namin mapabayaan. Ang daming nagpapayo sa amin na ipamigay na lamang si Yanyan. Naging option na rin namin ang bagay na yun noon at pinag-usapan pero sa huli ay pareho naming hindi kaya na ipamigay na lamang ang alagang napamahal na sa amin ng sobra. Isipin niyo na lamang yung pakiramdam ng isang magulang na ipamimigay ang anak niya. Masakit yon lalo na't naroon kami pareho at nasubaybayan namin kung papaano lumaki si Yanyan. Dahil sa schedule namin sa pag-aalaga sa 4 baby namin ay nahirapan din itong mag-adjust kasi paiba-iba ito ng bahay na pinupuntahan. May kalayuan din kasi ang napili kong lipatang apartment sa bahay ni Jomel. Pero nang tumagal na rin naman na ganon ang setup namin ay mukhang nasanay na rin naman si Yanyan. Noong nagsimula yung pagpapalitan namin sa pag-aalaga sa 4 baby namin, napansin ko na ang pananamlay nito. Agad naman akong nag-worry noon kaya pinatignan ko na kaagad sa vet. Pero noong masiguradong wala naman po itong sakit ay saka ko lang napagtanto na nararamdaman din pala ng mga pusa ang problema ng 4 parents nila. Dati kasi nakikipagkulitan pa sa amin si Yanya na parang isang bata. Isa kasi yon sa katangian ng ragdoll cats na nagustuhan ko. Friendly sila sa mga tao. Pero noong maghiwalay kami ni Jomel ay nagkaroon din ng pagbabago sa alaga namin. Hanggang sa napadalas na nga rin noon ang pagtatalo namin tungkol sa pag-aalaga kay Yanyan, Papa Dudut. Lang. Sorry, na-traffic lang. Paanong traffic? Sabi sa balita maluwag naman yung kalsada. Lalo na dun sa area mo. Talagang inala mo pa yon para may dahilan kang awayin ako ngayon? Kasi lagi kang nagsisinungaling. Yan! Ganyan ka na naman. Magbubunga nga para patahimikin ako. Di na nga tayo pero di ka pa rin nagbabago sa ugali mong yan eh. Nakakarindi, Maiko. Talaga maririndi ka sa akin kung hindi ka titigil sa pagsisinungaling. O sige na. Nagsinungaling ako. Napasarap lang naman yung tulog ko kasi napuyat ako kagabi. Nagkayayaan kaming mag-inuman nung pinsan kong galing pa sa Bacolod. O ano, masaya ka na? Kita mo na? Hindi naman ganun kahirap magsabi ng totoo pero nagpapalusot ka pa rin. Pwede namang sabihin na lang agad yung dahilan. Hindi yung magtatagpi-tagpi ka pa ng kasinungalingan. Tagpiin mo kaya bunganga mo, mas madali yun. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko nasa na yung mga gamit na kailangan ni Yanyan para makaalis na kami. Eto, dalhin mo na tong kama niya. Siguradong sa basahan mo na naman siya patutulugin. Paano ka naman nakakasiguro? Nakita ko yung pinost mong selfie. Sa basahan siya natutulog. Sus, minsan lang naman yun. Di naman lagi. Pero sige, dalhin ko na lang din yan para mas komportable siya. May gatas pa ba siya doon? Isang inuman na lang niya yung nasa bahay. O sige, kunin mo na rin tong gatas niya rito para may stock ka na doon. Wag na. Bibili naman ako bukas eh. Lagi mo na lang sinasabi yan pero hindi ka naman talaga bumibili. Nagkataon lang naman na nakalimutan. Masyado ka namang judgmental. Nagkataon pala yung lagi. Kahit nung tayo pa, katwiran mo na lagi yan eh. Lahat na lang nakakalimutan mo. Dami mong issue. Ikaw, issue naman sa'yo yung pagiging nagger mo. Wala na nga tayo pero ganyan ka pa rin. Hindi naman ako magbubunga nga nang walang dahilan eh. Magbago ka na rin kaya para hindi na ako napapagod kakabunganga dito. Bakit pa?
Wala nang tayo, Maiko. Magbago man ako o hindi, wala ka nang pake doon. Ah, ganon? Baka nakakalimutan mo. Fair parent pa rin tayo. Kaya dapat lang na matuto ka naman maging responsible. Tama na nga. Para sa gatas lang ni Yan kung saan-saan pa napunta yung usapan. Pinag-aawayan pa kahit di naman kailangan. Hayaan mo, bukas bibili ako ng gatas niya after work. Akin na yung kama, aalis na kami. Iti-text kita para maalala mo. Wag na, di na kailangan. Kailangan. Kasi makakalimutin ka. Kilalang kilala na kita, no? Pwede ba? Kahit minsan lang magtiwala ka naman sa akin. Kahit ngayon lang. Masyado mo kasing minamaliit yung kakayahan ko bilang fur daddy ni Yan. Sa tono mo kasi, parang ikaw lang yung nagmamalasakit sa kanya. Hindi naman ganun yung... Please lang, tama na. Aalis na kami ni Yan. Papa Dudut, lagi na kaming gano'n ni Jomel at para kaming mga aso't pusa na lagi na lamang pinagtatalunan kahit simpleng bagay lang naman ang kadahilanan. Away dito, away doon. Pakiramdam ko nga ay mas lumala pa kami noong wala na kaming relasyon. Siguro'y dahil na rin yon sa mga unresolved issues namin sa isa't isa. Kaya hindi namin yon mapigilang ilabas tuwing nagkikita kaming dalawa noon. Pero tingin ko rin naman ay matatapos din yon. Konting adjustments lang at pwede pa rin naman kaming maging magkaibigan ni Jomel. Kailangan ko lang din siguro na iwasan yung kinakainisan niya sa akin tulad noong lagi akong nagbubunga nga sa kanya. Pero syempre magagawa ko lamang yon kung mababawasan niya rin ang pagiging irresponsable niya. Lalo na at mag-isa na lamang niya. Wala na ako roon para laging mag-remind kung ano ang dapat niyang gawin para kay Yan. Hindi naman naging madali para sa akin na mag-adjust para kay Jomel. Talo pa kasi niya yung isang bata sa katigasan ng ulo niya. Although mature naman siya pagdating sa ibang bagay. Sadya lang talaga na pagdating sa akin o sa mga paalala ko sa kanya ay doon kami nagkakaroon ng mga problema. Pakiramdam ko tuloy, Papa Dudut, ay mas kailangan pa siyang alagaan kesa kay Yan ng mga panahong yon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, Papa Dudut, ay sinubok ang pagiging for-parent namin. At sa ganito ngayon nangyari, Papa Dudut. Maiko, ano nangyari? Gabing-gabi na pinapunta mo pa ako rito. Jomel! Si Yan! Bakit? Ano bang nangyari sa kanya? Dali na natin siya sa ospital. Bakit sa ospital? Pusa yan. Baka sa vet. Ano ba? Wala akong oras makipaglokohan sa'yo. Di naman ako nakikipaglokohan sa'yo. Kinorek lang kita. Tsaka, kumalma ka nga. Ano ba talagang nangyari? Kanina pa ako nagtatanong, di mo naman sinasagot. Paano ako kakalma? Kanina pa nagsusuka si Yan at hindi na kumakain. Nakahiga na lang siya tapos sobrang tamlay niya. Ngayon lang to nangyari. Paano kung may malalang sakit na pala siya? Kumpleto naman siya sa vaccines eh. Kumalma ka muna, please. Hindi ako kakalma. Paano kung mamatay siya? Hindi siya mamamatay. Ano ka ba? Strong kaya tong baby natin. Di ba, baby Yan? Tignan mo hindi siya nagre-respond. Ibig sabihin may mali sa kanya. Baka may nakain lang na kung ano. Ay naku, wala na akong oras sa baka-baka na yan. Buhati mo na siya. At maghanap na tayo ng bukas pang vet clinic. Sandali, magbubuk lang ako ng sasakyan natin. Ha? Nasaan yung kotse mo? Pinahiram ko muna kay na mama. Pumunta silang Tagaytay eh. Ano ba naman yan? Ngayon pa talaga? Kalma lang, ano ba? O ayan, nabook ko na. Tara na. Tara! Teka, kunin muna natin si Yan. Sabi niya kasing kumalma ka muna eh. Tingnan mo, sa sobrang pagpapanik mo, naiwan pati yung ipapavet natin. Unless gusto mo ring ipavet kita. Ano ba? Tumigil ka nga. Hindi ako nakikipagbiruan sa iyo, ha? Pinapatawa lang kita. Masyado ka na kasing stressed eh. Lagi ka na lang ganyan. Kasi tungkol sa baby natin to eh. Alam ko naman. Nag-aalala rin naman ako pero di talaga makakatulong kung magpapanik ka. Kaya please, kalma, okay? Eto na, kakalma na. Tara na. Wait lang. Si Yan, di ko pa nakukuha.
Oo nga pala. Sorry. Yan, ganyan dapat. Ngiti ka na ha? Oh, eto na. Ngingiti na. Kakalma na rin. Good. Kaya ni baby natin to. Oo, kaya to ni Yan. Huwag ka na masyado mag-alala. Di naman natin pababayaan tong fur baby natin. Teka, tagal naman ng binukong sasakyan? Oo nga eh. Sana pala talaga kumuha na rin ako ng sarili kong kotse. Hindi na sana nahihirapan kapag may ganitong emergency. Pwede naman ah. Siguro naman kaya na yun ang ipon mo. Pero dapat, matuto ka muna mag-drive. Mag-driving lessons ka para sigurado. Magagawa ko din lahat yan. Sa ngayon, si Yan muna yung priority ko. Gets naman kita dyan. Iba ka rin talaga magpahalaga sa mga mahal mo, no? Siyempre naman. Lahat ng nagiging mahalaga sa akin, may special part na dito sa puso ko. Drama naman? Ikaw panira ka talaga kahit kailan. Iniinis naman kita para di ka na masyado mag-alala dyan. Ganon? Pero thank you sa pagpapagaan ng loob ko. Sus, wala yon. Papa Dudut, kaya pala gano'n na lamang ang pagpapanik ko ay dahil hindi nga talaga biro ang kalagayan noon ni Yan. Na-diagnose po ito ng vet na merong FIP o yung Feline Infections Periotonis na isang nakamamatay na sakit ng mga pusa. Mabuti na lamang at nagamot pa siya kahit may kamahalan din ang mga nagastos namin ng panahong yon. Nung una, Papa Dudut, ay sinisisi ko pa si Jomel sa pagpapabayaan niya kay Yan. Alam ko naman sa sarili ko na hindi ako nagkulang sa pag-aalaga sa fur baby namin, kaya posibleng kaya ito nagkasakit ay dahil sa kapabayaan ni Jomel. Sa halip na makipagtalo ay nagsorry na lamang siya sa akin at inamin yung tungkol sa kapabayaan niya. Napinitan na lang daw kasi siya noon na kunin sa akin si Yan tuwing schedule niya ng pag-aalaga kahit sobrang busy niya sa trabaho at iba pang mga bagay. Panay ang sorry niya sa akin matapos ang nangyari pero nagtaka naman ako kung bakit wala na akong naramdamang galit sa kanya pagkatapos noon. Saka ko lang naalala kung gaano siya nag-worry hindi lang para kay Yan kundi pati na rin sa akin ang gabing yon na nagka-emergency kami. Nung i-discharge na ng vet si Yan ay nagpumilit pa siya na ihatid kami sa apartment ko kahit pagod na siya noon galing sa kanyang trabaho. Naka-leave naman ako ng araw na yon at hindi ko tuloy napigilan na maramdaman ng awa para sa kanya. Halos wala na kasi siyang pahinga. Pagkatapos noon ay saka ko lang na-realize na hindi na namin namalayang nagbago ang pakikitungo namin sa isa't isa. Hindi na kami nagtatalo gaya ng dati. Nakikinig na rin siya sa mga sinasabi ko noon pero hindi ko pa rin naman masasabi na naging responsable na talaga siya pagdating sa pag-aalaga sa fur baby namin. Siguro'y dahil hindi talaga siya mahusay pagdating sa ganung bagay. Pero isa lang naman ang sigurado ako. Mahal niya rin si Yan tulad ng pagmamahal ko sa alaga naming yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isang taon na rin naman ang lumipas at tuluyan na rin kaming nakapag-adjust ni Jomel sa pagiging for-parent kay Yan. Masasabi ko na noon ay gets na namin ang bawat isa, Papa Dudut. Na naiintindihan na namin kung bakit gano'n na lamang ako palaging mag-alala para sa fur baby namin at naiintindihan ko na rin kung bakit minsan ay hindi naiiwasang may maling paraan ng pag-aalaga sa kanya. Pakiramdam ko noon, Papa Dudut, ay para kaming bumalik sa dati. Yung mga panahong okay pa nga kaming dalawa bilang magkarelasyon at nakakatuwa lang na madalas nang mangumusta si Jomel sa akin kahit na hindi na tungkol kay Yan ang mga tinatanong niya. Naisip ko tuloy noon na sana'y magtuloy-tuloy na ang mga ganon. Ang tagal na rin kasi nang lumipas bago kami ulit nagkasundo. Yung huling taon kasi namin bilang magkarelasyon ay sobrang naging toxic na at noong maghiwalay kami, alam na naming hindi na talaga maisasalba pa kung ano man ang relasyon namin dati, Papa Dudut.
Oh, Jomel! Naligaw ka yata. Bakit nandito ka, ha? Hindi mo pa naman schedule kay Yan ah. Grabe ka naman. Kararating ko lang pero parang pinapaalis mo na ako agad. Eh bakit nga? Eto, pinabibigay ni mama to. Ginawa niyang lasagna. Alam niyang paborito mo yan eh. Oo nga. Buti na alala pa niya. Sus, yun pa ba? Mas anak pa nga turing nun sa'yo kaysa sa akin. Kulang na lang pagpalitin tayo nun eh. Kaya ngayon, hindi mo to basta-bastang makukuha. Ha? Eh di ba pinabibigay nga yan sa akin? Oo, pero desisyon ko kung ibibigay ko sa'yo o hindi. Sama ng ugali mo. Alam mo, susumbong kita sa mama mo. Yan, ang galing talaga. Sumbongera porke paborito. Nagsiselos ka ba? Kasi mas mahal ako ng mama mo kaysa sa'yo? Para kang ewan. Hoy, hindi no. Kahit nga magpaampon ka pa dun eh. Wala akong pake. Arte mo? Wow, ako pa talaga? Teka nga, huwag mong ilayo yung usapan. Bago mo makuha tong lasagna, magbayad ka muna. 20,000 para sa gas pagpunta ko rito. 20,000? Hoy, kapal naman ang mukha mo. Akin na nga yan. 20,000 ka pa dyan. Kuripot mo talaga. O sige na nga. O eto na, sayong-sayo na. Pakisabi sa kanya salamat ha. Baka gusto mo rin sabihin sa kanyang happy birthday. Pwede rin yun. OMG! Birthday niya pala ngayon. Shucks, nakakahiya, nakalimutan ko. Sus, okay lang yon. Alam ko naman na marami kang ganap ngayon. Lalo na't kakapromote mo lang. Oh, paano mo naman nalaman yun? Hindi naman ako nagkukwento sa iyo ah. Sinabi sa akin ng mama mo. Alam mo namang madalas silang magkasama ng nanay ko. Ay, iba rin no? Chinismis na ako ng sarili kong nanay sa iyo. Alam mo na ako yung paborito niyang manugang na hilaw. Mukha nga. Hanggang ngayon kasi, kinukumusta ka pa rin niya sa akin. Sana sinabi mo na mas lalo na akong gwapo ngayon. Ay talaga? Saan banda? Ikaw grabe ka sa akin. Mas marami na akong tulog ngayon no. Tsaka may skincare routine na rin ako ngayon. Skincare? Bakla. Oy, porke lalaki di na pwede mag-skincare? Masyado ka talaga. Siyempre kailangan wala akong pores sa pisngi. Baka mamaya ma-turn off sa akin yung… Sino? Wala. Puro ka kasi kalokohan. O siya, pakisabi na lang sa mama mo na salamat dito sa lasagna. Magpapadala na lang ako ng regalo sa kanya this weekend. Try ko rin bumisita, pero kung hindi man matuloy, ikaw na lang mag-abot. Pupunta ka rin naman dito sa linggo, di ba? Oo. Wala namang problema sa akin kung ako yung mag-aabot kay mama. Nga pala, naaawa na ako kay Yan. Bakit naman? Ang lusog-lusog nga nun. Hindi naman mukhang kawawa. I mean, naaawa ako kasi wala siyang permanent na tirahan, tulad ng ibang alaga. Tagtag na siya sa kakabiyahe. Kawawa naman. Alam mo, kailangan na niya magstay sa iisang bahay na lang, yung di na palipat-lipat. Teka nga, ano bang pinupunto mo? Yung ipamigay na lang ba natin si Yan? Jomel naman, kinaya naman natin ng 1 taon yun. Bakit kailangan pa siyang ipamigay? Uy, hindi ah. Kahit kailan di ko naging option na ipamigay siya sa iba. Sa atin lang siya. Pero kasi ano? Kakausapin na lang kita sa linggo. Aalis na muna ako. Sumasama na naman sikmura ako eh. O sige, ingat. Ingat ka. Papadudot, buong araw kong inisip yung sinabing yun ni Jomel. Matapos kasi yung 1 taon ay saka lang siya nag-open tungkol sa kalagayan ni Yan. Medyo kinabahan nga ako sa sinabi niya. Hindi ko kasi alam kung anong tumatakbo sa isip niya ng sandaling yon. Gusto niya na sa iisang bahay na lamang ang fur baby namin. Pero tulad ko ay ayaw niya rin namang ipamigay. Maraming tumatakbo sa isipan ko ng panahon na yon at dahil linggo pa kami muling magkikita, halos hindi na ako makapaghintay. Hindi kasi maganda yung pakiramdam ko sa mga sasabihin niya. Ugali ko pa naman ang mag-overthink kapag binibitin ako sa mga sinasabi sa akin. Yung tipong may intense na eksena sa teleseryeng sinusubaybayan tapos ay biglang bibitinin at aabangan kinabukasan. Ewan ko ba, pero bigla na lamang ako noong nakaramdam ng matinding kalungkutan sa hindi malamang kadahilanan. Sinubukan ko siyang i-text para sabihin sa akin yung gusto niyang sabihin, pero panay lang ang send niya ng smiley face
at pinanindigang sa linggo na lamang kami mag-uusap. Kaya naman wala na rin akong nagawa noon kundi ang maghintay. Kahit na sa bawat oras na lumipas ay hindi ako mapakali habang iniisip kung ano ang plano niya para sa fur baby namin na si Yan Yan, Papa Dudut. Talas ang pakiramdam mo, Yan Yan ah. Alam na alam mo talaga pag dumarating yung daddy mo. Sandali lang ha, pagbubuksan ko muna siya. Dito ka lang sa sofa. Good boy, baby. Oh, ang aga mo yata. Pasok ka. Ayaw mong nalilate ako, di ba? Nakakapanibago lang kasi. Gusto mo ba ng coffee, tea, or juice? Water na lang with ice please. Medyo napagod sa traffic eh. Upo ka muna. Sasabihin mo na ba yung gusto mong sabihin? Anong sasabihin? Ikaw talaga? Yung tungkol kay Yan Yan at yung sa iisang bahay na lang siya dapat? Limot mo na agad? Joke lang, ito naman. Siyempre naalala ko. Oh, tubig mo. Thanks. So, ano nga? Well, tulad ng sabi ko sa'yo, kailangan na niya ng iisang bahay lang. Yung di na siya masistress na palipat-lipat siya every week. O tapos? Maiko, gusto ko kasi na, Na ano? Please naman oh. Huwag ka namang bitin dyan. Tagal ko na ngang iniisip kung ano yung sasabihin mo tapos ganyan ka pa. Pabitin. gusto ko sana, sa'yo na si Yan Yan. Anong ibig mong sabihin? Gusto ko sa'yo na lang siya para di na siya masistress. Pero wag kang mag-alala. Ako yung gagastos para sa kanya. Lahat-lahat. So, yan pala yung plano mo? Na sa akin na lang iiwan yung responsibilidad kay Yan Yan? Hindi naman sa ganon. Sabi ko nga sa'yo, ako nang gagastos sa lahat ng pangangailangan niya. Wala ka nang gagastusin kahit piso. Talaga ba, Jomel? Pera lang yan. Mas mahirap yung pag-aalaga sa kanya. Pero di ka naman mahihirapang alagaan siya kung mahal mo siya, di ba? Bakit ikaw? Hindi mo ba siya mahal? Kaya ganun na lang kadali sa'yo na ibigay na lang siya sa akin? Kasi alam kong ikaw yung mas maayos mag-alaga kaysa sa akin. Ikaw yung mas may malasakit at nakakaramdam kapag may mali sa kanya. Wala ako nun. Kung problema mo naman yung pag-aalaga, pwede kang kumuha ng yaya at ako na rin yung magbabayad. Teka nga, bakit ka ba nagdesisyon agad ng ganyan? Sana tinanong mo muna ako. Ayoko na kasi makipagtalo. Alam ko rin naman na ayaw mo siyang ipamigay. Napamahal na siya sa atin eh. Yun na nga eh, napamahal na sa atin. Pero bakit ngayon binibigay mo na siya sa akin? Nasaan dun yung sinasabi mong pagmamahal? Ako naman yung gagastos eh. Kaya ko rin gumastos sa kanya. Pera lang yan eh. Kaya ko pang kitain. Pero ang unfair mo. Mas mahirap yung mag-alaga kaysa magsustento. Kaya nga nagsuggest ako na kumuha ng taga-alaga, di ba? Para di ka na rin mahirapan. Hindi. Umiikot na naman tong usapan eh. Bakit nga nagdesisyon ka ng ganun? Pwede rin namang ikaw na lang yung kumuha ng taga-alaga ah. Allergic kasi si Ann sa pusa. Ann? Sinong Ann? Girlfriend ko. Actually, fiancé na. Fiancé na. So, matagal na kayo? Oo. At sa bahay na rin siya nakatira. Lagi siyang sinusumpong ng allergies niya dahil kay Yan Yan. At madalas na rin namin yung pag-awayan. Kaya bago pa lumaki yung problema, gusto kong ibigay na lang siya sa'yo. Tutulong pa rin naman ako. Pero sa pinansyal lang. At dadalaw kapag… Huwag na. Hindi mo na ako kailangan pang i-convince. Sige, payag na ako. Thank you. Buti na lang pumayag ka. Kukunin ko na lang yung account number mo para… Hindi na kailangan. Kaya ko na siyang sustentuhan. Bakit parang galit ka? Hindi ako galit. Disappointed lang. Sabi mo dati, aalagaan mo pa rin siya kahit wala na tayo. Pero nagkaroon ka lang ng bago, nag-iba ka na lang bigla. Ano bang pinakain sa inong girlfriend mo, ha? Hindi naman sa ganon. Kinailangan ko lang talaga mag-adjust. Di naman kasi pwede na matali na lang ako sa pag-aalaga sa kanya habang buhay.
Paano tayo magkakaroon ng kanya-kanyang pamilya? Sana naman maintindihan mo rin ako. Paano naman ako? Paano kung magkaroon din ako ng pamilyang bawal sa pusa? Hindi ko alam. Hindi mo alam, pero ang bilis mo makapagdesisyon ng pabor sa iyo yung sitwasyon. Teka nga, pinag-isipan ko rin naman yun bago ko sinabi sa'yo ah. Sorry. Alam ko nabigla ka pero pwede mo rin namang pag-isipan yung sinabi ko sa'yo. Isa pa, pusa lang siya, hindi tao. Hindi mo kailangan… So yun na lang yung tingin mo sa kanya ngayon. Dahil may iba nang nagpapasaya sa'yo. Umalis ka na nga lang. Maiko, I'm sorry. Please lang, umalis ka na. Papa Dudut, halos mamanhid ang buong katawan ko nang makaalis na si Jomel. Hindi ko matanggap na ganun lang kadali para sa kanya. Naiwan sa akin si Yanyan samantalang nung wala pang ibang babae sa buhay niya ay parang tunay na bata na rin kung ituring niya ang fur baby namin. Ang masakit pa sa tagal na naming nagkikita at nagkakausap ni minsan ay hindi man lang niya nabanggit na meron na pala siyang bagong girlfriend. At sinabi niya lang yon sa akin kung kailan kailangan na at nagpaplano na silang magpakasal. Aaminin kong sumama ang loob ko ng panahon na yon at hiniling na sana'y hindi na lamang siya nagpakita sa akin. Pero aaminin ko pa rin, Papa Dudut, na umasa ako na iba ang ibig niyang sabihin tungkol sa isang bahay lamang titira si Yanyan. Ang akala ko noon ay may pag-asa pang magkabalikan na kami dahil na rin sa muli naming pagkakasundo. Kung nakipagbalikan lang sana siya noon, tatanggapin ko siya ulit dahil aminin ko man o hindi ay mahal ko pa rin siya. Gustong gusto ko yung sabihin sa kanya noon pero wala akong lakas ng loob. Kaya noong nalaman ko na may bago na siya ay nakaramdam ako ng napakatinding selos at pagkainggit. Nung tuluyan ang naputol ang koneksyon namin sa isa't isa ay wala nang naiwan sa akin kundi si Yanyan. At tuwing nakikita ko ang fur baby namin ay lalo lamang akong nalulungkot dahil siyang nagpapaalala sa akin na kahit kailan ay hindi na magiging kami ulit ni Jomel. Pero hindi naman yon kasalanan ng isang alaga na minsan ding naging tulay para kahit papaano'y magkasama kami at magkaayos pa ng ex ko. Kaya sinubukan ko na lamang natanggapin ang lahat at ibinuhos ang buong atensyon ko kay Yanyan. Naniniwala kasi ako na darating din yung taong mamahalin ako at paninindigan hanggang sa huli. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut, at marami pong salamat sa inyo at sa lahat ng buo-buo ng Barangay LS para sa pagkakataong maibahagi ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Again, maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat na bumubuo ng programang ito. Ang inyo pong forever kapuso, Maiko. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay sa mundo na parang pangkaraniwan lamang sa atin. Pero sa iba ay may malalim itong kahulugan at may nakaukit na nakaraan. Masaya man o malungkot. Minsan ang kalungkutan at takot ay nagbibigay phobia sa isang tao na minsan ay hindi natin maintindihan kung bakit gano'n na lamang ang takot niya. Maaring natutuwa ka habang kumakain ng hotdog pero minsan ay ang iba dyan sa atin na bawat kagat ng hotdog ay luha ang naibibigay nito dahil sa isang malungkot na alaala. Dear Papa Dudut, sa lahat ng mga nangyari sa buhay ko, sa hirap man o sa ginhawa,
ay nagpapasalamat pa rin ako dahil mas nakita ko kung ano at sino ang dapat kong pahalagahan sa buhay. Matanda na ako, Papa Dudut. 66 years old na ako. Ako nga po pala si Rhea. Dito ako ngayon nakatira sa Mandaluyong City. Noong dalaga pa ako, nasa high school pa lamang ay meron na agad akong tinatawag na destiny. Mahal na mahal ko ang naging boyfriend kong si Edwin. 4th year high school kaming dalawa nang hindi na namin mapigilan ang nag-uumapaw na pag-iibigan sa isa't isa. At tuluyang isinuko ang mga sarili sa 4 na sulok ng isang silid. At pinagsasaluhan ng matamis na pag-ibig. Nabuntis ako sa edad na 16. Kapwa kaming magiging batang ama at ina. At itinuturing na mapusok dahil sa mga edad namin. Sobrang takot ako noon dahil baka ano ang magagawa ng magulang ko at ng magulang ni Edwin sa kanya. Ngunit hindi ako takot sa kakahantungan naming dalawa ni Edwin dahil alam ko sa sarili ko na mahal namin ang isa't isa. Dahil sa pagmamahal sa akin ni Edwin ay pinilit niyang pinangatawanan ang relasyon at ang nabuong bata sa aking sinapupunan. Kaya naman nagsama kaming dalawa at nanirahan sa nakakatanda nitong kapatid na medyo nakakaangat sa buhay. At dito nagsimula ang isang yugto sa buhay ko na hanggang ngayon ay parang bangungot na parating dumadalaw tuwing ako'y nag-iisa. At naaalala ang mga unang taon na nagsama kaming dalawa ni Edwin sa bahay ng Ate Edma niya at ang masamang pagtrato niya sa akin. Rhea, mahal. Namiss ko nang tumambay dito na kasama ka. Ako rin naman, Edwin. Iba pa rin ang hangin dito sa Zambales kumpara sa Maynila. Tingnan mo si baby. Himbing na himbing sa braso ko. Namiss ka daw niya, mahal. Okay ka lang ba talaga dito? Ang mahalaga, may tinitirahan kami ni baby. Pagpasensya mo na ang ate ko ha. Mag-ingat ka lang sa mga kilos mo. Basta ako, magsusumikap ako sa pag-aaral para kapag makatapos na ako at makapagtrabaho, bubukod na tayo. Ipagdarasal ko talaga yan, Edwin. Oh, anong nangyari dyan sa mga kamay mo? Nagkakasugat-sugat. Matapang siguro yung huli kong ginamit na sabon kaya ganito. Pero okay lang ako, huwag mo na akong alalahanin. Pasensya ka na, Rhea. Naiintindihan ko naman ang lahat. Lilipas din ito kapag tapos ka na sa college at magkatrabaho ka na. Kapag nakapag-abroad na ako, matagal kitang hindi makikita. Kahit hindi nakikita, nandito ka naman sa puso ko. Kitang-kita kita. Salamat, mahal. Mahal? Gusto ko talaga yung makapagtrabaho sa ibang bansa kasi nga malaki ang sahod. Lalo na sa first world country. Para din to sa inyo ni Baby Rhea. Kaya mo yang matupad, mahal. Sana. Kita mo yung tatay ni Irvin? Nasa abroad na. Kaya ang yaman nila eh. Oo nga eh. May maganda at malaking bahay na din sila. Makakagawa din tayo ng ganon kapag ako naman na nasa abroad. Pangako ko yan. Rhea, bakit hindi mo pa nilaban yung pinapalaba ko sa'yo mga kurtina? Ate Edma,
Masakit pa kasi yung sugat ko sa kamay eh. Nahihirapan nga pati ako sa pagluluto. Wala akong pakialam. Trabaho mo yan dahil nakikitira ka at kumakain dito sa bahay. Ate, baka sa susunod na linggo ko na lang labhan yung mga yan ha. Yung pagmagaling na tong mga sugat ko. Alam mo, ang dami-dami mong reklamo. Ano na naman bang sinasabi mo sa kapatid ko nung umuwi siya dito? Sabi niya sa akin na huwag kitang masyadong pinapagod. Uy! Aba! Kasalanan mo kasi malandi kang babae at nagpabuntis ka ng maaga. Kung ako lang, hindi kita tatanggapin dito dahil naiinis ako na ang bata pa ng kapatid ko natali na sa isang katulad mo. Sige po ate, lalaban ko na. Lalabhan mo naman pala eh. Pagkatapos mo dito magluto, linisin mo yung kubeta. Opo. Hoy, huwag mo akong dinadramahan. Buisit ka sa buhay namin. Ate, pwede bang pakitingnan mo na yung niluluto ko? Titingnan ko lang yung anak ko. Inuutusan mo ako? Nakakabuisit kayong dalawa ha? Hey, kailan ba kayo mawawala sa bahay ko? Ginawa akong kasambahay ni Ate Edna or Edma at naiintindihan ko naman na kailangan kong kumilos dahil nakikitira lamang kami. Pero sobrang matapobre niya. Sobrang hirap na maging buhay ko sa bahay nila, Papa Dudut. Ako ang nagluluto ng pagkain nila sa bahay pero ayaw niyang magsabay kami sa pagkain. Ang tira lamang nila ang kinakain ko at ako rin ang naglalaba ng mga damit nila at naglilinis ng buong bahay habang binabantayan ko ang anak ko. Parang gusto ko nang umuwi sa bahay ng mga magulang ko. Kahit maliit, gawa sa nipa ay hindi naman ganon ang pagtrato sa akin doon. Siguro'y ganito talaga kapag may pera at nakakaangat sa buhay ang isang tao. Kaya niyang mang-apak at gawing alipin ng sino man. Wala akong magagawa dahil nag-aaral pa si Edwin sa kolehiyo. Ito ang nakita kong paraan na suportahan siya. Ang manirahan sa kanyang kapatid at parating sinasabihan siya na magtuloy-tuloy lang sa pag-aaral dahil maayos naman ang kalagayan naming dalawa ng anak niya. Siyempre hindi ko na sinabi kay Edwin na minamaltrato ako ng masama ng ate niya. Nagtiis lang talaga ako, Papa Dudut, hanggang sa magdalawang taon ng anak namin ni Edwin. Manang-mana sa kanyang itsura ng anak namin kaya tama lang na ginawa namin siyang Edwin Jr., Papa Dudut. Gabi na natutulog yung tao. Ate, batas ang lagnat ng anak ko. O ano naman ngayon? Ate, gusto ko siyang dalhin sa ospital. May pera ka ba? Gastos lang yan. Ate naman, natatakot ako para sa anak ko. Hindi mo siguro binabantayan ng mabuti ang anak mo. Ate, tulungan mo ako. Ate, sige na naman dali na natin yung anak ko sa ospital. Ate! Huwag mo nga ako idamay dyan sa kapabayaan mo. Pumunta ka ng ospital kung gusto mo, wala akong matutulong sa'yo. Wala akong pera, Rhea. Tiniis ko lahat, ate. Tiniis ko na gawin ninyo akong parang katulong dito. Mas mabuti pa nga sigurong naging katulong na lang ako sa ibang bahay. At least kahit paano meron akong sahod. Hoy, wag mo akong pagsasalitaan ng ganyan ha. Humihingi nga ako ng tulong sa inyo, ate. Hindi na para sa akin, kundi para sa anak ko. Para sa pamangkin mo. Bakit ba ang sama-sama ng trato niyo sa akin? Sa amin ang anak ko! Ano ang pinagmamalaki mo, ha? Lumayas ka! Dali mo yung anak mo sa ospital mag-isa mo! Dadaling ko itong anak ko sa ospital. Sa oras na may mangyaring masama sa anak ko, hindi ko makakalimutan ang gabing to. Sinusumpa ko magbabayad kayo sa ginawa niyo sa akin!
Buhay pa sana ang anak natin, Edwin. Buhay pa sana siya. Kung may pera lang ako. Kung tinulungan lang sana ako ng ate mo. Sobrang inis ko sa kanila. Walang mga puso. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin na ganyan na pala katindi ang pagmamalupit nila sa'yo? Mahal. Pati anak natin. Mga walang puso. Malapit na ako matapos, mahal. Doon ka na lang muna sa mama mo. Huwag ka mag-alala. Gagawa tayo ng bahay kapag nakapag-abroad na ako. Pangako ko yan. Pangako ko na hindi na mararanasan na magiging anak natin ang dinanas ng kuya nila. Yan din ang gusto kong mangyari, Edwin. Ang hindi danasin ang sinapit namin sa bahay ng ate Edma. Tuwing tinitingnan ko ang bahay, tuwing nakikita ko yung mukha niya, naiinis ako. Sumasakit yung dibdib ko. Nagngingit-ngit ako sa galit. Pero wala rin namang magagawa ang galit ko dahil wala na ang anak natin eh. Ituring na lang natin na isang mahabang bagyo ang nangyari sa atin. Ngayon, nagsisimula nang huminto ang bagyo. Makikita rin natin na wala nang alon pa ang gugulo sa ating buhay. Makakarating tayo sa mga pangarap natin. Pangako, magsusumikap ako ng husto, Rhea. Salamat, Edwin. Salamat, mahal ko. Naniniwala ako sa pangako mo. Isinusumpa ko sa langit na magsusumikap ako sa buhay, Papa Dudut. Habang tinatapos pa ni Edwin ang kurso niya at wala pang trabaho ay tumira akong muli sa mga magulang ko. Sana ay ginawa ko na ito noon pa. Tinis ko lang talaga ang lahat. Akala ko ay magbubunga ng maganda ang pagtitiis ko pero wala naman. Inalipusta at kinawawa lang nila ako. Bakit may mga taong parang kasiyahan sa kanilang manakit? Ang mang-apak ng kapwa. Hindi ba sila takot na babalikan sila ng karma at ang ginawa nila sa kapwa ay babalik sa kanila na maaaring doble o higit pa? Sinabihan ako ng mga magulang ko na kapag matapos na si Edwin at may sapat ng kinita ay kailangan ko ring mag-aral upang magkaroon ng propesyon at may pagmamalaki sa pamilya ni Edwin. Lalong-lalo na sa mata pobreng si Ate Edma, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa awa ng Diyos, Papa Dudut, ay nakapagtapos si Edwin ng kursong engineering at agad itong nagkaroon ng trabaho. Matapos nga ang 2 taon ay nakapagtrabaho na siya sa ibang bansa. Ang sahod ni Edwin ay pinagawa agad namin ng sarili naming bahay. Iba sa pakiramdam ang magkaroon ng sariling bahay ang isang mag-asawa. Kung hindi lang bumitaw ang anak namin ay magiging masaya siyang naglalaro sa sala. Kahit pa noong nasa bahay ako ng mama ko tumira ay hindi tumigil si Ate Edma sa pangaalipusta sa akin. Kahit ano na lang ang mga pinagsasasabi niya sa mga kamag-anak ni Edwin para magbuka akong isang kasalanang nagawa ni Edwin sa buhay niya. Nabuntis ulit ako, Papa Dudut, at isinilang ang isang lalaking anak. Isang panibagong anghel na alam kong mapoprotektahan ko na at hindi mangyari ang nangyari dati sa kuya niya. Masiyahing bata po si John Marr at sobrang tuwa ko na makita siyang lumalaking malusog at bibo. Lalo na noong nag-aaral na siya sa isang preparatory school, Papa Dudut. Yay! Hotdog! Gustong-gusto mo talaga ang hotdog, anak, ha? Opo, ang sarap kasi, Mama.
Alam mo ba dati, gustong gusto rin ng Kuya Junior mo ang hotdog. Talaga, Mama? Oo. Sino ang malakas kumain sa aming dalawa ng hotdog, Mama? Siyempre ikaw, anak. Umiiyak ka ba, Mama? Ay, hindi, ano lang, napuwing lang si Mama. Huwag mong kusitin mata mo, Mama. Yan ang sabi mo sa akin. Oo, tama ka. Bakit pala namatay si Kuya? Kinuha na siya ng anghel. Sayang, hindi ko siya nakalaro. Pero pareho kami ng paborito. Noon, anak, iniiyakan talaga ng kuya mo ang hotdog dahil gustong gusto niyang kumain. Kaso wala akong pera noon. Wala akong pambili kaya hanggang tingin lang ang Kuya Junior mo. Kawawa naman si Kuya. Nakita ko nga siya dati na tinitingnan ng mga pinsan niya na kumakain ng hotdog. Masakit sa puso ko. Parang dinudurog yung puso ko na makitang nagugutom yung kuya mo at gustong-gusto niyang kumain ng hotdog. Ma, salamat kasi nakakabili na kayo ng hotdog ngayon. Kaya nga dapat, Uubusin. tama. Kasi sabi mo, maraming ibang bata ang walang pagkain tulad dati ni Kuya Junior. Ma, I love you. Kayong dalawa ni Papa. Mahal ka din namin ng papa mo, anak. Dahil parati akong sinasabihan ng mama ko na mag-aral at grade 1 na naman ang anak kong si John Mar, ay lumawas ako at nag-enroll sa kursong Office Administration Papadudot. Parehong school lang kami ng anak kong si John Mar kaya hinahatid ko muna siya sa kanyang classroom. At tuwing uwian ay hinihintay niya ako hanggang sa kukunin ko siya para umuwi kami sa bahay namin sa Quezon City. Maliban kasi sa pinatayo naming bahay sa probinsya, ay kumuha ng maliit na apartment ng asawa ko sa Quezon City, Papadudot, dahil nga sa nag-aaral ako sa kolehiyo. Iba pa rin talaga ang pagkatao ni Ate Edma, Papadudot. Matindi ang pagtutol niya sa pag-aaral ko. Magastos lang daw at kung ano-ano pang rason ang narinig ko mula sa kanya. Ang sabi naman ng asawa ko ay hayaan na ang ate niya at huwag na lamang pakinggan. Hanggang sa isang araw ay lumuwas ang Ate Edma at pinuntahan ako sa apartment. Ano bang nakain mo? Bakit kailangan nyo pang bumili ng bahay dito at bakit nag-aral ka pa? Tanda mo na. Sayang lang ang pera ng kapatid ko sa pagpapaaral sa'yo. Gusto ko rin pong makatapos, ate. Sabihin mo, gusto mo lang waldasin ang pera ng kapatid ko. Masaya ka na ngayon dahil may pera na yung kapatid ko? Kaya mo na kaming tapatan, ganun ba? Hindi ako nag-iisip ng ganon, ate. Anong hindi? Ramdam ko. Gusto mong ipamukha sa amin na mas maayos na ang buhay nyo ngayon. Hindi ko alam kung bakit ganyan ka mag-isip. Humiwalay na nga kami sa bahay ninyo. Bakit nakikialam pa rin kayo sa buhay namin? Aba syempre, pera ng kapatid kong nilulustay mo. Pera ng asawa ko. Asawa ko! Ba, nagmamalaki ka na ha? Iba na rin talaga ang isang langaw na nakapatong sa isang kalabaw. Hindi ako ganon. Baka siguro ikaw. Gusto mong gumaya ako sa'yo na walang natapos at iniaasa lang sa asawa mo ang lahat? Gusto mo bang sa inyo ulit ako tumira para meron kayong alila? Gusto niyo doon ako sa inyo para mamatayan ulit ako ng anak? Ganun ba yung gusto niyo, ha? Hoy, huwag mo ako pinagtataasan ng boses ha? Pwede kong gawin ang gusto ko dahil nasa loob ka ng pamamahay ko. Isusumbong kita kay Edwin. Eh di magsumbong ka. Tingnan natin kung may maniniwala pa sa'yo. Lahat ng mga pamangkin mo ayaw ka makasalamuha dahil sa ugali mong bulok. Yan lang ba ang kaya mo? Wala na bang ilalakas yung pagsampal mo? Yan! Yan ang totoong sampal! Walang hiya ka! Sige! Sampalin mo ba ako?
Ikaw ang may kasalanan kung bakit namatay ang anak ko. Sana araw-araw dalawin ka ng konsensya mo. Siguro kakambal mo si Satanas. Wala kang konsensya! Lalong lumakas ang determinasyon kong makapagtapos sa kurso ko at makakuha ng trabaho at may maipagmalaki sa sarili, Papa Dudut. Gusto kong ipakita sa kanila na ang dating inaapi ay hindi na nila pwede pang apihin. Nang umuwi si Edwin ay sinabi ko ang lahat ng mga nangyari tungkol kay Ate Edma. Ang sabi ng asawa ko, habang kaya ko pang iwasan ito ay gawin ko para hindi na lumaki pa ang gulo. Matapos ang 4 na buwan na muling nag-abroad si Edwin ay nalaman kong buntis ako, Papa Dudut. Ang tanong, ipagpapatuloy Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. kahit nabuntis ako ay ipinagpatuloy ko pa rin ang pag-aaral. Mabuti naman at may pamangkin ako at ni Edwin ang tumira sa bahay at pinapaaral din namin dahil naniniwala ako at si Edwin na ang tanging makapagsasalba sa kahirapan dito sa Pilipinas ay ang magkaroon ng kursong natapos. Naging kaagapay ko sila sa bahay at hindi ko ginawa ang ginawa sa akin ni Ate Edma. Lahat ng taong nakitira sa bahay ay trinato kong tao at pinapakain ko ng husto at tinatanong kung ano ang pangangailangan. Lalong-lalo na sa pinansyal na aspeto at maging sa kanilang health dahil may phobia na ako simula nang mawala ang panganay ko, Papa Dudut. Para sa akin ay magiging mabuti ang buhay ng isang tao kapag nakapagtapos ito. Kaya nang dumating ang oras na nakapagtapos ako sa kolehiyo ay sobrang saya ko. Inialay ko ang diploma ko sa panganay kong nasa langit na, Papa Dudut. Congratulations, Mama! Thank you, anak. I'm proud of you, Mama! Ayokong maiyak, anak. Pero pinapaiyak mo naman ako eh. Pero iyak to dahil natutuwa ako, ha. Balang araw, paglaki mo, makakatapos ka rin. Ano nga palang gusto mo? Maging engineer katulad ni Papa. Naku, idol mo talaga ang papa mo, no? Oo naman. Idol ko kayong dalawa eh. Salamat, anak, ha. Bakit hindi po pumapasok si Papa, Ma? Tiningnan lang yung makina ng kotse. Mama, pwede na ba ako maglaro ng PS4 ko? Oo naman. Salamat, Mama. Lutuan mo ako ng hotdog, Ma. Yes, baby. Papatinan ko na lang bukas yung kotse sa talyer. Uy, ano yan niluto mo? Naku, ayan. Nag-request ang baby natin ng hotdog. Mabuti naman at okay ka na, Han. Hindi tulad noon. Kailangan ko magpakatatag. Parang si Junior din si John Mar natin. Sana maging mabuting kuya siya sa bunso nating si Jeffrey na panayang tulog. Oo nga. Mahal, sobrang proud ako sa'yo. Salamat sa suporta, ha? Kung hindi rin naman dahil sa'yo, hindi rin ako makakatapos. Pinaghirapan mo yung diploma mo. Salamat sa lahat, Edwin. Ikaw pa. Mahal. Umuwi tayo ng probinsya bukas. O sige. Iba na. Hindi na ma-reach. Magandang umaga, ate. So magtatrabaho ka na dito dahil nakapagtapos ka na? Oo. Nakuha mo talaga yung gusto mo, no, Rhea? Pinagsumikapan ko ang lahat ng ito, ate. Ganun ba?
Ate, meron nga palang lechon doon. Kumuha kayo. Gusto mo ba ako mamatay? Hindi naman ate. Sorry ha. May hypertension nga pala kayo. Papa Dudut, habang kaya ko pa ay hindi ko talaga pinatulan si Ate Edma. Mahirap na makipagpalitan pa ng masamang salita sa kanya dahil wala rin namang patutunguhan ng lahat. Kahit na hindi mabuti ang pagtrato niya sa akin ay nirerespeto ko pa rin siya bilang kapatid ng asawa ko. Naging mas angat ang buhay namin kumpara sa kanila ni Ate Edma. Nakakuha ko ng trabaho at si Edwin naman ay patuloy pa rin sa kanyang pagiging engineer sa abroad. Nawala naman ang trabaho ang asawa ni Ate Edma kaya gumawa na lamang sila ng maliit na tindahan para pagkakitaan nila. Maraming nagsasabi na karma sa kanyang nangyari dahil ramdam na ramdam ko na naghihirap na sila. Naging pasaway ang kanilang anak at parati itong laman ng inuman. Kaya isang araw ay nagkaroon ito ng malubhang sakit at isinugod pa sa ospital. Lumapit sa akin si Ate Edma. Rhea, tulungan mo ko. Bakit ate? Ano ba nangyari? Ate! Si Rodel, yung anak ko ay sinugod sa ospital. Malubha ang sakit niya. Kailangan daw operahan yung atay niya. Ano? Rhea, nagmamakaawa ako sa'yo. Alam kong naging masama ako sa'yo, inaamin ko. Kahit maging ngayon, masama pa rin ang trato ko sa'yo. Pero sana tulungan mo yung anak ko. Walang-wala na kami. Ikaw na lang ang makakatulong sa akin. Ate, hindi ko makakalimutan nung gabing kumatok ako sa inyo. At humingi ako ng tulong dahil nag-aapoy sa lagnat ang anak ko. Nagmamakaawa ako sa inyo noon. Lumuhod pa ako noon, umiiyak ako pero hindi mo ako pinakinggan. Patawarin mo ako. Tandang-tanda ko pa. Nung lumapit ang anak ko sa inyo para humingi ng hotdog na pinapakain ninyo sa anak niyong si Rodel noon. Imbis na binigyan niyo kahit isang hotdog man lang, isang kurot lang ibinigay niyo sa anak ko noon at tiningnan niyo pa ng masama. Rhea! Pero ate, ayokong gumaya sa inyo. Hindi kasi ako katulad ninyo. Tutulungan ko kayo. Tutulong ako dahil may isang buhay na kailangang isalba. Tutulong ako dahil itong nararapat na gawin kapag may humihingi ng tulong na alam kong kaya kong tulungan. Rhea! Salamat, Rhea! Isang taon na lang, ma. Magiging engineer na rin ako. Napakabilis talaga ng panahon, anak, ano? Kung buhay lang si Kuya Junior, 27 years old na sana siya ngayon. Malamang may pamilya na rin siya. Mabuti anak at hindi ka pa nag-aasawa. Hindi ka tumulad sa amin na sobrang agang nag-asawa. Kaya tuloy, ang daming hirap na pinagdaanan. Kasi ma, may mga pangarap po ako. Gusto ko po munang makapagtapos ng pag-aaral. Tapos tutulong ako sa inyo ni Papa kahit papano. Madali lang naman pong lumagay sa tahimik eh. Basta nasa ayos na po ang lahat. Pero ma, hindi ko pa rin ma-imagine kung paano nyo nakaya ni Papa. Ako nga na pag-aaral lang ang inaatupag ko, halos hindi na ako magkanda o gaga sa dami ng ginagawa ko eh. Kayo pa kaya ni Papa noon? Kung mabuti kang tao, babalik sa iyo ang ginawa mong kabutihan. Minsan,
May mga pagsubok talaga na parang ramdam mo na iniwanan ka na ng Diyos. Pero yung pala, karga-karga ka niya. Tulad nung kwento dun sa Footprints in the Sand. Naalala mo ba yon? Oo naman po ma. Tandang-tanda ako yan. Kapag dumating na yung panahon ma na makapag-asawa ko, mamahalin ko siya kung paano kayo minahal ni Papa. At pag nagkaanak kami, mamahalin at palalakihin namin yung bata kung paano niyo ako pinalaki ni Papa. Yun po ang gagawin ko ma. Alam kong magiging mabuti kang ama sa magiging anak mo. Papadudod sumunod sa yapak ng kanilang ama ang dalawa kong anak na si John Mar at Jeffrey. Ayaw sana ng papa nilang si Edwin pero wala rin po itong magawa dahil gusto ng dalawa kong maging engineer. Pareho kami ng asawa ko na retired na at nandito kami nakatira sa bahay namin sa Mandaluyong malapit sa bahay ng bunso ko. Masaya ako sa naging buhay ko ngayon, Papa Dudut. Ang hinihiling ko at ipinagpapanalangin ko ay gabayan parati ang dalawa kong anak na wala na sanang masamang mangyari sa kanila. Ang anak naman ni Ate Edma ay bumuti na rin ang kalagayan. Isa na ngayong businessman at siyang nag-aalaga sa mga magulang niya. Tuwing nakikita kami ni Edma ay parati pa rin siyang humihingi ng tawad sa nagawa niya at nagpapasalamat sa tulong na nagawa ko sa kanya. Tuwing naaalala ko ang anak kong si Junior, Papa Dudut, ay parang muling nabubuhay ang sugat sa puso ko. Pero mabutit may dalawa akong anak na siyang agad na nagpahilom sa sugat dahil ramdam ko ang pagmamahal nila sa akin at sa kanilang papa. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Rhea. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.